Tara guys, mangga. Ikaw. Kaya? Oo, kaya. Ano to? What's up mga ka-DFL? Ayan. Nandito kami sa ilalim ng mangga guys. Mag-harvest tayo ng mangga. So ngayon lang ulit tayo makapag-harvest ng bunga nito. Ewan kung nagabunga ito, hindi lang namin nalalaman na... Ibang harvest. Ngayon lang hindi pa kami namasyal dito nung nakaraan. Pinasyalan namin ito, kadami palang bunga. So binalikan namin. Pwede na siyang harvest yun. So kami lang yung present guys is ngayon kasi alis na rin sila. Hindi kasi papuntang Manila. Yan, sana maging okay na yung braso ng Japan yung balik. So tara guys, samahan niyo ulit kami mag-harvest. Ito yung manggang kalabaw guys, yung pinapahinog talaga. Tanda na itong puno na tantinaw? Oo. Sa kay kanila nanay tatay ko pa noon ito. Dito ang bahay namin noon. Ito. Oh, ito. Ito yung pinaloader ni Papa. Yes. Dito. Ito. Sarap yun eh. Kaya maluwang na itong kwan. Sa lote namin dito sa likod. Okay pala to. Ganda yung dati yung may mahilang pa. Malala mo na. Mahilang pa dyan. Madami na. Suha kay Mito. Ang masarap yung ganyan. Oh, yung malilit na ipan. Kabigat na. Kaya dito may tapas dito ante. Oh. Wala na ay natumba na yung ay na. Hanggang damugin at kwan. Kami na natin. Para magandang hinog. Oy, pre. Oo. Utet nga ako. Di ba may nilalagay dyan ante para magandang hinog? Yung karburo ba yun? Pangit ang karburo. Ay, ganun. Punasan mo lang yan. Noon kasi gakarburo kayo eh. May pang ulam na pag nainig. Ganda pala itong ginawa ni Kuya Juby. Natawan-tawanan mo kanina. Ay, no, tatlo diyo. Kabigat din. Ayun ko Ayun, dahil. sa loob. Sobrang tanda na ng kwan na to, ng puno na to. Buti hanggang ngayon buhay pa. Malaki yung nauna kong sinagit ko. Tandaan ko pa noon pag nagagawa ng bilibiko. Kami ng mga gano'n. Kami pa naman ang taga-bayo. Ganyan na. Dati laging pan dito. Dalawang ay alsong ay man pa. Alo. Nagpukat ito. Dito ante? Magsigla-sigla to. Sa susunod. Nung araw ba ante, nakatumba na talaga to? O nakatayo Tumba pa? nung bagyo ito bago natumba. Nakagis na namin, tumba na siya. Oo, nung naabutan namin to, natumba na. Ilang sawarin nakuha namin dyan natin na? Kasi nga maraming... Patay, di ba may isa pa dito yung bahay niya? Oo, yung isa. Yo, natumba na naman yun. Oo, sinong nagkwento sa akin na kaya daw natumba ito? Mababa daw ang langit dati, kaya mababa lang yung eroplano, kaya natumba daw. Ay, huwag ko baga ako sino nagkwento na yun, hindi ko na matandaan. Baka kataas yung bahay. Mababa yung langit. At talagang alam ko nagakwento ng gano'n sa Piligaya eh. Wala akong hangin. Gayam sa Bagyo. Wala akong hangin. Wala akong hangin. Labas ko lang. Dito nalaglag si Maduna na patay nito eh. May nakapulan. Ang ganda na aming panungkit guys, oh. Parang nag-aikot yan. Gawa ni Kuya Juby. Yeah. Oh, parang nag-aikot. Direct din siguro to ante. Direct yan oh. Nandiyan ginabinta ng kalambong, di ba? Yung nakaraan na inanin nito ay ilan nga? 45? Ito. Ay 52. Malaki-laki na ang naani dito kasi nga yung pinaloader na yung dito, yung pinagtayuan ng bahay. Punasan lang yun natin ng Order na mga ka-dragon. Ayun o, pag pinatagal mo pa magdinig Sarap na siya. yan pag nahinog. Ito o, ayan. Marami pa dun sa taas. Yun. Ano pa din natin yung kana? Oo, dalawa.
Dalawa sana ang panunggit natin, no? Natakot na mag-akyat, baka may mahulog na naman. Baka hindi lang sa Antipasing ang magluwas. Kung sa Antipasing nasa taas na yan. Ganda rin sa ikat kaya lang, hindi mo rin maabot. Baka marupok na yung sanga niyan kay matanda na. Dali nang maputol. Kumpa. Ito ang mga to, pwede na yan? Oo, huwag na kayo magtira talaga mukha. Apa kami? Matangkin na gito. Ayan pati oh. Kaya ayaw ko dati magsalansan ng ganyan sa kwarto eh. Bakit? Pag nagapahinaw. Oo. Mapuno yung kwarto ah. Itayo-tayo mong ganon. Tapos pag nagdilawan na, kaganda. Kasarap pa naman kakasarap na ako. Wala na dito. Wala na dito yung mga kanya. Mga kailangan mo kaya. Na, sira na to. Dami na makuha. Wala kayong ahap dito. Mama! May pagkain yung te? Sino? Si Jayde? Oo. Nag-ayak? Oo. Ha? Kagising na naman eh. Naman tayo pag-uwi. Takas na mo. Bigay! Alay, napakpul na rin. Okay, ante. Itong nilaglag. Hindi ka mag-ingat dyan. Ito din batukpulan dyan ah. Pag kalaglag, nabalian talaga yung Ikaw, butot balat pa man. Wala ka ng laman. Kabutin mo na lang. Antiligay. Oh, putol yan. Ay, putol. Oo, may dala kami alamang dyan. Ah! Antay! Akyat din tayo guys. Ibinta mo na naman. Oo, pag nahinog, i-display mo dun sa tindahan eh. Wala, kadami pa dun oh. Wala, kadami. Nagkakit niya rin ako, baka sabihin na rin yung Mariano. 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 Hanggang dito lang ako. Ang dali lang. Hindi ay! Sapa yun. Ano sa buting ka? Nagtulo man punta sa mata mo. Bao, magtasik sa mata mo. Bakit nagganito na? Kung sana tayong sako. May bahay ng African ko. Ito oh, isit mo. Let's go. Dali, abutin ko na lang ang tikad eh. Ay, pati kayo. Ay, isot ko dyan sa ano. Dito ka na lang ah. Pag ano ka. Ay, may ano pa lang. Wala, hinog to oh. Parang masarap to oh. Bakit ganito na oh? Hindi ko na mahila-hila. Ayan, nantiyo na yung sabit yan oh. Dito sa likod. Yan. Ito. Hindi. Ano, paradise? Ay, ito yun. Yan, pwede na yan. Hindi pwedeng pa niya. Ayan o. Kahit na. Ayaw niya madurumrek. Ayaw mo man ito ko. Malapit yan. Oo, wakan to. Wakan mo rin tita. May panungkit, tita. Malamog na yan ate. Para magandang pagkahinog. Hindi kaya boy. Diyan ka mag-akit ang teo. Ilagay niyo muna yan. Ayun oh. Ano ka dyan? Ay. Pero kaya nanti oh. Ayun o. Iisa man kasi yung kwan natin, sungkit. Oh. Paggawa ka kaulit kay Kuya Juby. Dali mo din. Parubudin. Diyan tayo mag-akit ka. Dalawa kami dito sa panungkit. Lawak ako ang tinay. Oh, ayan na mga ka-dragon. Nag-akit na si JJ ha. May paanan lang. Bakit? Nababas ka ba? Kay sino yun? Si Mariano ba yun? Shout out. Oo. Hindi ako lang nakadulong. Kung saan di man maabot. Hindi tayo ako mag-akyat. At? Sige, mataba ka. Mabilis makon yan. Naputol. May butas dyan o, hindi makapunta. Ano sumatan?
Nakadami dito, oh. Okay lang kanit, di man nagapang kagat ang kanit. Bagayan, nangubot. Sige, maapakan mo yun, oh. Ano yung patay na sanga. Saan? Ayan, oh, yung sa likod. Mano ng kahapdian yung dagta niya. Nababa mo muna, bigat na. Ha? Pasalat ibabanda iiwas mo. Games pack yung ginaakuanan mo na yan. Di mo. Yan. Di mo nga sa isang gear na natatawag. Galit na Madagalan siya. Ay, ito, ang dami. Pero nung bata kami, panis lang tong sa amin eh. Para kami mga Spider-Man. Yung dito, Sige. yung dito banda. Talong, bitin. Si tatay mo dyan, hindi namin makalimutan nag-base. Si tatay mo, may kaimito kasi yung violet dyan dati. Yung banda. Agnes, nagkakiyat mo magkababa at kadaming ang buwaws. Ay, nagayak sa taas. Hindi pa siguro nag-dance si tatay mo. Wala, hindi makababa yun. Nagpasaplulo talaga siya sa taas. Siya na nagbayawa. Wala ang lamog na. Kainin natin. Ada kay bayawa si Tenti kwa si Ardan kin inyang iday. So, ay abin nagbalay-balay. Diyan o. Oh. Sino mo yung tigol? Ay, dyan. Ay, bayawa. Nagadok na loom. Papa, naggala ah. Hindi ka mo aprusak. Nagususubak. Dahil dako awan sa babaw. Hindi na siyang na-override. Ay na, napunay nagpreso. Matay kung nagpreso. Wakwan. Madami pa ay no, la. Ayan, ayo, yung isa na yan. Ito. Ara, dige. Aradige. Kaya puligusa ay ingataw. Pasang Dapat dito kanti, o may taga-abot dito. O may baba. Wala kang paglagyan eh. Napag-stick sana eh. Gastik sana. Oh, wait lang tayo. Okay, bitaw na tayo. Ay, bumagulog pala. Aray ko po, tika. Oh, mapan eh. Ba? Okay lang wala. Walang tukang-tantay. Dito sa rin ka, baka magsarunutay ko na ilusin na. Katarad nipting ah. Sabi kasi saluhin na lang yun oh. Kamidyas ka pa rin. Pag dito lang. Nawiwit ng guys. Siya na yung pumalit kanti paseng. Talaga to eh. Ay, oo eh. Kasi ko ba? Kaya nga ba naman eh. Kadami kasing bunga oh. Kung nandito si Kuya Dan, nauli niya na yan din. Mabulan gumitay ko, ibabatot ka. Oh, Ay, nahulog na. nagkakuan siya. Tanggalin niyo muna. Nagbaba. Malalim-lalim naman kasi. Dapat hindi itanggal ang dinig. Para mapulot kung ano. Paminsan yung may lusot amin nagitang ko. Baka na naman puros daan eh. Hindi ka hulog. Gigil yan. Mga kwan, kasta na ka din. Parang nagkapadali ka din.
maliit. Hindi rin. Hindi rin, hindi rin masyado. Si camera girl na yung ano guys, umakyat at wala siyang tipasaying. Oh, pabigat. Okay na. Hello. Sayang kasi yung bunga nito eh. Mapahinog mo to, mabenta mo Yan ay de. katurang. Ayan na. Hindi. Ay, wait. Nandun kay Billy. Hindi nagtingala, hindi nagyuko. Ante, Hindi nagyuko. pinapit mo na kayo. Ay, pabigat yung ko. Ay, pala. Sorry. Kung mababa naman sa kaso sa kaso. Ika nga. Ayos ulit? Ako rin yung mata. Kaya nga. Gigigil na sa tiligaya. Kaya sabi sa kaho, nalusog ka. Dami na oh. Puno na. Papakain na ako. Diba may panungkit na ganyan lang, te? Ewan ko ba ba? Yung pang-kuryente sana eh no? Mabigat. Ayun. Ah, mga sumalit ang mga babang ko na yun. Yun lang. Yung kanya. Oh, natinagan na eh. Natukulang. Talo lang nagagsunan. May unggoy na doon guys oh. Ayun na yung unggoy. Sige ba tama? Bahala na! Naman sa ang pagbalanggot ko. Ilan lang naman lang, tatlo? Opo. Oo. Kabigat na. Naku, Mantay, mukhang magbaba ka na dyan. Magbaba ka na dyan mukhang. Ayan ka lang pala. Mukhang. Ayan ka lang pala. Mukhang. Pero man ka na. Lagi mo pwede nga sa banig ka, di balay ko. Yung basag lang kung Si Dan nagasigaw. Huy! Oy, amin itong mangga. Huwag nyo kaming sigawan. Ay, wow. Oh, puno na yung tray. Katagal ng backup natin isang tray. Nagawa natin ng 3 panungkay. Nagpagawa pa ng panungkit eh. Hindi makagwanta yung isang unggoy natin dito. Si Mukam. Si Mukang. kadami pa rin yung nagsimulan mo. Ha? Kadami pa yun oh. Hindi nga maya pumunta na. Malit tong kwan. Mag-ok. Le. Ile. Le. Ikaw Sige. mag-aakyat daan. Matulog na magawat. Magawat niya nga kaso makon nga doon, oh. Yung pakit na yun. Nadalap sa tong kwan. Sungkit. Ano, dapat dadubli pala yung ano. Pag-ikot-ikot. Pwede yun, hindi mo nasaktan. O kung walang bali at saka walang butas yung kanya, pwede ah. Hindi nagliko yung buto. Ay, kahulog lang yan. Guys, iba-ibang posisyon yan guys. Talaga nga magbulaklak na yung sunod na buwan. Talagang 3 pan pa yung bunga. Ay. Ano? Pida? Ayan, kahulog din yan lang. Ayan na po. Guys, Pansin nyo guys, nagataba si Gigi. may kan pa po. Buntis daw, taba. Tumataba lang, buntis agad. Diyan aja. Hindi ba pwedeng hiyang yung vitamins? Vitamins kung kanin. Nagtakaw ka rin ba ng kanin? Grabe ay. Pitin pe, konti o makasala po. Stress na si Lola mo. Yung sa gilid? Sungitak ng madagliad. Oh. Yung ka. Yung ka na rudat. Sa susunod ang tinda natin, manggang hinog with dragon fruit. Tikman natin guys, oh. Oh! Dumidilim. Kasarap na ano. Takilig. Basta pag nagtitrip ka, walang maasim sa kwan. Hindi na tayo makakuha sa dito. Kaaga pa. Maaga pa.
Yan, may pasunod guys. Oh, saan ang sungkit na sinasabi mo at tray? Ayan ang nasungkit niya. Ha, napagbagat natin to. JD! Ala ka gambon na. Surot-surot ka. Hi! JD boy! Yeah! Hi! Yeah. Flying kiss! Flying kiss. Kaligdigos mo sa lang. Di pa yata naligo. Gusto po Liza? Bakit ka? JD, saan si tita? Monkey! Payong daw! Monkey, look. Look. Ayun na may monkey oh! Tita Ping oh! Monkey. May monkey? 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 Ano yan? Gusto ako. Narinig lang sa video. Nung nakaraan Shout pa. out. Nakalis lang ako yung van. Ay, nakalis na. Hoy, nagamangit na. Gusto maglakad sa putikan. Oh, mag-araro ka na nga, Rod. Ay, papuntay kita dyan sa kanal. Kita mo. Mag-araro na. Ayun na, Payong na, payong na. Hindi. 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 Hindi kita, dede. Nangana. Puno na. Let's go na. Balik. Oh, nagutom yung taga-uli natin, guys. Kaya sila langanan na eh. Hay, hay. kaya niya, iputok na yung paa niya. Pagnain ka tayo. Ano ko kaya? Palagay. Palaglugin mo. Palaglugin ko kaya dyan. Hindi mo noon dinabisi ka. Oh. Doon! Simeng? Simeng? Ala. Talagang ano yata ito, magsasaka. Oh, sige. Mana sa mami. Mana sa mami. Kaway. Basa eh. Ala. Niya, talagang yung pagkain ata yung ginakon niya. Ginakulangan. Hey! Ay, kunin na yan. Nahiya pa yan. Ay, sus. Ano niya yung kamay ko? Ay, siya May pakuha niya. Ganyan. Oy! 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 Ay. Ay. Yay! Tignan ko nga, kumakain mo. Kita ka ni daddy mo dyan, lagot ka. Kalasaw. Naganganga na. Sabi, nakulangan sa papay eh. Hala. Nabitin dun sa ano, squid. Nabitin. Hindi mo nasiman. Hindi na si man, wala mong reaction. Oh, bigay din. May mangga po ako. Bigyan mo si daddy. Hindi ma. Tama eh? Hindi sa taas, kadami sa taas. Ay? Ayan lang pala. Kanino pa gayak? Mangga lang pala. Nakulangan yung biskwit. Doon po, tigas. Ano, tilakan na itong sa ano dito ako. Si JD po sanay na sa pilapin. Oo. Hala ka JD. Lagot. Oh my goodness. You like it? Hindi siya nasiman. Sarap ah. Hindi. Nasiman na. Balik. Kain ulit. Dinidilaan. Ay, wala pa nga. Ay, sus. Kanina iyak-iyak ka. Ang dami yun ah. Ilang kilo din yan pag nabinta. Ha? Nagalapit. Explain mo kung ano yung nagalapit. Explain niya. Nagalambaw. Nagapayapay. Nagapaypay. Sambutin na ako. Hindi niya rin alam yung kapayapay. Ayan o, may ano sa ako. Ihagis-hagis na lang sana. Wala naman ng lalagyan. Sabi namin kaya ate magdala ng 3D. Kasi pinalan nyo, sabi ko na nga sa inyo na. Ayan na yung panungkit. Walang ginatras ang kahit mangga. Hindi mo nasiman no? Sige, isa ka rin. May panggasinang ka rin dyan. Malayo. Hali. Di bali, Kante-kante. Wala. Ang kukulay na gito yung kwatay. Tantili ka rin. Kailangan yata ng... Kasi. Yan si kuya ka na dyan. Nagkakyan.
Tignan nyo eh, beti para ano nyo eh. Sigardo na, sigardo. Oh. Suso ka? Tanggalin ninyo. Kung hindi, tatamaan yan. Pinuhang basak yan. Oh, bro. Saan tiligaya nagalayo? Ang takot. Ginaatat ka sa akin. Natatakot ka sa tabahan. Nandiyan yung sombrero mo kaya parang ano. Sa video. Kagat yan na. Oh. Sarap? Matandaan itong mangga, no? Sarap? Dawat pa girl. Saan ba yung bahay naka... Dito po. Kailang na ano na eh. Naararo na. Yan na! Oy! Hanggang doon? Oy! Lapin na? Talaga, kulang sa cigarettes eh. Ano pagkain? May ganyan din. Pag pagkain talaga. Oh. Ay, tama na bro. Lalalim, papulamin na. Naka-JD ka sa asin eh. Kala mo Walang pakialam. Hala? Hoy! Hindi ko madukot. Sige. Ah, Bawal to. Bakit? Iwasin. Vitamin C yan. Hindi mag-set ka niya. Bari-bari ka mo. eh, ala. Tignan nyo rin kasi. Tama na nga. Ala. Babaan nyo na kagad nyo. Lagot. Tama, ibaba mo muna niyo. Yan. Tama na. Nay, nay. Oy, ay, ay. Hindi. Kaya yata dyan sa tiyan mo eh. Hindi pa kami bulati. Malaki. Nakandi ng bulatin nila eh. Kailangan mo purgay na. Ante, ingatan mo yung ngipin mo, baka matamaan. Kagalitang kaligayam. Oh. Doon ka magtingin kasi sa tasa eh. Ayaw maglalako ko na ko. Matumaan. Siyempre sundan mo yung ano eh, paglaglag. Kaya nga. Hindi ko tumalak ko. Ay, ulo ni JJ na matama. Para dyan ko yung dati. Dami ako. Bigla na lang ako makonte to. Malipong. Kulo mata. Dami yan. Parang pala to. Bigkas na. Pero po pa isa. Pulot ba naman lang eh. Sa kataas-taas ay natin yung pagsakyan. Tama mo na. Baba daw, baba. Okay. Pa yan. Mas. O yan na. Tingnan natin. Dito na ligtan. Karatin nagin. Yan na natin ilagay mamaya. Oh. Ay, isa pa natin. Oh! Ay, wait lang. Wait. Ayun, oh, sa mic ko. Ay, yan dati yung Yeah. Umakan man na, no? Hindi naman siya nasira. Saan ba? Tabunan naman lang. Wag, lipat ako. Lipat daw, lipat. Kaya po nga. Papas ng Uwe, kadami ang nasungkit eh. Papas na mouth. Hoy, kakain ka na naman ng mangga. Nakulangan. Oh! Dito na lang man nabanday, no? Ano yung bagong mo ay? Munti na lang mo eh. Mas masarap yung bagong na ako. Galing kayo ng manong. Kay Manong John, eh. Pinahigop ko eh. Kasarap. Ge, bakbak. Ubos na yung alamang nabaon namin, oh. Kumugkar? Hindi gusto niya eh. Yan, hindi na alam paano iuwi. Sabi lang nga. Hindi pa rin kasi nilang kulugot, oh. Sayang. Barikos. May barikos ka. Bariko. 1, 2, 3, go. Angat.
Kaya? Oo, kaya. Doon na lang, oh. Doon sa may ano. Mayanod si daddy mo sa waig ah. Kababaw. Go! Bukas sinog na yan. So yun mga ka-dragon, pupunasan lang natin siya ng maligamgam na tubig. Tapos itago natin sa kwarto para mahinog. Lagyan natin ng kumot. Ulusan tayo. Pala yung ginagawa niyo dati? Masyado ng matatanda. Para Tsaka para hindi siya malagkit. karoon ba ngayon? 70 dati, di ba? Dalawang piraso na lang. No? Hindi na yun ito. Hindi, 100 na. 100 pa rin. Ang bagong taon na yun. Katulit kayo, may magbinta? Oo, may wag lang yung makon siya, bata pa. Hindi na siya magka. May makan doon. Sawa ka lang magkain eh. 100. Ayan mga ka-dragon, dinidisplay na ng Tilgaya. Sabi niya, bilangin ko daw. Ba't kailangan pang bilangin 100 yan. Para malaman mo kung may nawawala? See? Akala ko isang dan lang, lahat yan. Mayroon pa doon? Oo. Akala ko isang dan lang to. Ayan mga ka-dragon, mag-iihaw tayo ng talong. Saluan natin ng mangga. Sarap. Sarap with mangga at saka sibuyas, bagoong, suka. Ang ganda ng pagkakainog ng ating guys, torda. Dilaw na dilaw. Kain na, may bili kain. Kain tayo mga ka-dragon. Sarap ng aming ulam. Ensalada. Ito, masarap. Salada. Sarap ng ulam yung saging mo. Ang Piligaya guys, hindi daw kakain ng ganito. Rich kid talaga yan. Ano to? Mamaya nante ang panya daw yung may tangkay. Lagyan ko ng konting mais. Okay. Saging mo. Ramen. Sarap yung saging na yung makonsa. Ito ang namis ni Patanggitang Saba. Pinagplato. Sana kaya Santi Pasing, siguro na sa Mamburaw na. Wala ka Kaya ng hapon pa yun cellphone. eh. Mag-pick up pa yun. Mag-pick up lang. Nang pasayro.